Alam ko po may nakikita din sila dun. Dun sa paupahan nila. Insenso ko yan. Sila ng fan. Opo. Hindi siya. Hindi siya yung nakita. Ayan pa. Okay na? Okay na po. Dito muna tayo. Seselyuan mo na to. Hindi, dito ka. Yan. Agawa na. Hindi, ako lang. Kasi dito tayo magsisimula eh. Kailangan malagyan ko ng cross para tandaan. Sige, punta mo lang ako ha. Para matanggal na yung mga nakatira. May nakikita rin ba sila rito? Pero dati ako nakita nyo. Wala po nakatambakan po yun ng gamit. Mga tikiting. Smile muna tayo. Palitat nyo pa ang paan nyo. Plastic to. Kasi sasakopin natin ito, nalagyan ko ng dugo eh. Makikipasok lang ako ha. Pwede na? Sige. Sarado pa pala. Kasi nasama kayo sa ano ba to, yung pagdugo ng manok. Hindi pwedeng hindi. Bakit? Minsan po may nakikita din daw sila dyan. Hindi ko alam kung... Okay. Okay na yan. Sign of cross kayo. Yuko na konti. Yuko. Sangal na kamay ka na dito sa ano. Bet, may nakikita ba kayo rito? Ano nakikita nyo? May babae naman talaga doon eh, nakatira doon sa taas eh. Anino, yung white lady po yan, lagi ko na nakikita. Saan banda? Yes, sa kusina. Dito? Dapat sinabi mo kanina sa akin eh. Susubukan natin kausapin sa katawan mo. Para malaman natin kung anong kinakailangan niya. Mamaya sabihin niya, ipagdasal mo siya para bigyan kanya ng swerte. Natural. Mamaya titingnan ko. Tapusin ko muna to eh. Senso ha? Sa beses yung ano kuya, yung talaga nasa kusina ko. Bali, mag-isa lang kayo. Ay, ikaw, asawa niyo siya, di ba sir? Ilan niya anak niya rito? Dalawa. Tatlo lang kami lagi. Tatlo lang. Saglit lang ha. Lalagyan ko lang ng power ng bas-bas yung santo ninyo. Wala siyang presensya eh. Para malagyan. Hindi na bas-basan. Kaya nga sabi ko wala siya. Alam ko yan pag may presensya. Ibig sabihin meron akong liwanag nakikita kaso wala. Kaya hindi siya nabasbasan. Hindi dumaan ang simbahan yan. Sige, alam ko. Salamat sa pagsabi. Para lagyan siya ng bisa. Bali, binili nyo lang to. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, magkaroon ng aura galing sa langit yan para pasukin ko muna yung kwarto. Ano nyo ha? Magchinilas kayo, magchinilas kayo. Hindi, okay lang. Hindi ako kanina. Dito kayo nakakakita ng White lady. white lady. White lady daw. Malagi ako dyan nakikita ng white lady. Sanay na ako. Sa Kasi taas daw nagulat meron. ako. Meron Akala na ko yung talaga bahay din sa nila, inyo walang eh. likuran. Kasi yung taas nyo, parang luma na dyan eh. Meron talaga din sa taas nyo. Wala tong ilaw. Meron naman. Ay, di, kahit na. Okay lang. Hindi ko alam po yan. Dilawan madilim. Hindi, ako lang. Ako lang. Titingnan ko na lang siya. Mamaya titingnan kita bago ako malis ha. Kasi hindi ko ito natirikan ng kandila eh. Kasi akala ko talaga wala likuran yung bahay nila. Yung unang punta ko rito, akala ko dead end na yun dyan lang. Hindi kuya, may ano pa to, paupahan. May paano, hindi kasi ako may magtanong eh. Kung nakakita ko to, tinignan ko muna at nilagyan ko to ng kandila kanina. Para Meron? masiselyo. Meron dyan maitim. Nakita mo kuya. O sige, doon naman tayo sa kwarto nila. Diyan muna tayo sa kwarto nila. Titingnan natin. Oo, no, hindi ka nagtirik din ng kandila dito, no? Hindi ako nagtirik ng kandila rito. Kasi akala ko wala na tong likuran nyo. Hindi kasi naman natanong na meron pa pala tong likuran. Ito yung ano namin, pader namin sa loob ng kwarto.
Wala kasing ano eh, yung Santo Niño, bagay hindi naman nila alam yun, talagang wala pang basbas ng pare. Mm-mm. Kaya walang power yung ano, santo. Nilagyan mo na sana ako isa. Meron na po. Meron na yan. Automatic na yan. Ang dami nyo palang santo-santo dito. Pinuha ko lang isang lugar eh. Dati man wala. Mamaya ha, punta ka doon sa harapan ha. Punta, para paalisin na lang. Paalisin ko muna sa sulod na katawan mo ha. Ikot na tayo, diretso na. Thank you na. CR nila. Oo, CR na mga nagbo-board. Teka lang, diyan ka lang ha. Ako lang muna rito. Siselyoan ko lang CR. Wala naman sigurong tawa ha. Wala. Sorry. Sabihin mo yung ano, yung nakikita mo. Para maalis siya. Kasi yung sa taas na. Pagka hindi kasi yan naalis, punta ka lang doon sa harapan nila. Sa harapan daw. Kasi para kunin siya. Akala ko kasi walang nakadaan dito. Pero pala. Yun. Nadaan na lang tayo. Totoo naman yung sinasabi niya, may nakikita siya. Meron doon. May nakikita siya. Lagayin kasi siya eh. Ha? Lagayin po. Buksan natin yan. May sobra pa. Ha? Bukas na. Saglit lang ha. Tuloy lang natin. Korek. Okay ito? Meron ko may. O may duwending puti pala rito eh. Ano? Duwending puti. Duwending puti. Oo. Mas swerte itong tindahan. Hindi naubusan ng kita. Hindi na ubusan. Ito Dito. po kaya. May tao? Baka Tao tulog pa. po. Wag na. Tulog na yata eh. Hindi, ayan nyo na. Ayan nyo na. Dito tayo sa labas. Ayun po. Ah, Pwede pong pa-bless lang po namin sandali. Ayun bahay nyo ha. Kasi nangupahan din sila. Opo. Pasintabi lang ha. Para may bata kayo kasi para mapaspasan na rin yung mamaya tayo yung tingin na bago kita palabas. Ay, bago ako lumabas. Ito si Arnyo. Papa-bless lang sandali. No? Para ayun, para maswerte kayo. Para yung asawa nyo maswerte. Ini naman. Kuya ko ikipye, banalin ha. Kumusta ka na? Ano nga pinamanin niya? Nakayayat siya. Na sexy ka. Yuko pa. Sign of cross. Yuko pa. Pangalan ng Ama ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Okay na. Salamat ha. Pasensya na sa istorbo. Thank you, te. Thank you po. Hoy, Len! Para kapatid mo na lang nanay mo. Okay na. Ano na lang yung isa? Yung kanina. Yun dito na. Okay na yun. I-off ko na po. Oh, yung ano. Teka lang.